Welcome back mga kastudyo to another mukbang. Today's episode mga kastudyo, meron po kami ditong tatlong malalaking chicken po ng Kenny Rogers. So ang flavor po nito mga kastudyo ay garlic butter chicken. Roasted chicken. Subukan namin ubusin mga kastudyo. Oh, pero hindi namin alam kung talagang maubos ba namin to. Ang lalaki po eh. Tingnan nyo naman oh. Oh. Sus. Hingi gini. Kadagko din eh. First time namin makain to itong garlic butter chicken roasted. Kalisto no? So ito mga studio, isang piraso pala nito 630 po sa Kenny Rogers. Mahal no? Mahal pala. Isang piraso 630 kasi mamahalin talaga yung Kenny Rogers ba. Tsaka mayroon to siyang padala na ano ito siya? Mashed potato tsaka yung garlic ba. Ito yung mashed potato tapos ito yung maliliit na patatas. Meron ding gravy po. Mayroon din pong gravy dito mga studio. So yan, hindi natin patatagalin to kasi natakam na yung kaming kumain. So first dito, tag-isa kami pero pray muna tayo. Please ask, O Lord, for this day gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. So tara mga studio. Mga na ta. Tagsa taro, idiha ka. Kasi naisuga maybe. Naribo ko. You know? Wow. Juicy ah. Nahin na itong paa, di? Pata. Okay, wala mo ng sauce. Kaon po, mga unta. Lambot no? Sarap pala. Uy. Try na dito sa gravy. Yun. You know? Panalo. Aba, masarap yung gravy na. Merong patatas oh. Maliit. You know? Lami no, yung gravy no? Beans. Bukog naman sige mo, Vira. Kain tayo mga studio. Ito tayo yung kainan na. Sarap talaga. Pero tingin mo, ubos kaya natin? Signal natin mga kastudyo. Ang sarap ng timpla, no?
Yun. Sus. Malaki oh. Lambot. Ang hibi nga talaga yung isang piraso mga kasudyo. Kasi yung isang piraso, tatingin ko 3 to 4 person na mga kain eh. Malaki talaga siya. Mm. Kaya mayroong rice no? Mm. Mga kunti lang. Napapanaban tayo nito eh. Di ba yung lechon manok, kung nakikita nyo, sobrang liit lang yan. Parang dalawang lechon manok. Di ba? Mm. Yung lechon manok kasi nabili sa labas, mga tag 200 niya eh, 210, ganyan man. Tsaka, nabili sa busin yun, no? Mm. Ito, iita nyo naman, no? Laman lahat. Kapal. Sobrang laki talaga. Mm. Ano? Pero magaling sila magluto talaga. Kasi kahit ganito kalaki ba? Lasang-lasa pa din, no? Yun. Pantulak. Lapit na namin maubos yung isa.
Malapit na naubos sa'yo na. Kapin mo ka. Mukhang hindi kaya pala talaga mga studio. Tingnan mo, Roy. Nakakabusog yung isang piraso eh. Excuse me po. Madaming laman kasi. Mm. Ang danong di ba? Pisaya pa. Hindi siya payat na manok. Mm. Kita naman siguro parang turkey. No? Kaya pala mamahalin din doy. Sulit din ma. Dito kami mina sa Bridge Park. Okay. Malambot naman yung manok la pero talagang nakabusog siya mga studio. Tingin ko isang pamilya nito kaya kuan eh. Sulit naman. Kunti lang po yung akin, no? Yun. Grabe. Doon lang sa akin eh. Hindi kaya talaga. No? Ang laki. Nabusog ka na rin. Hindi na kaya no? Ito, hindi na. Hindi na kaya. Tag ko kayo.
Sa tingin ko, hindi namin maubos mga studio. No? Yung isa talaga, grabe nakabusog na. Isang piraso lang, no? Pero sobrang laki kasi. Kahit konti lang yung kanin, grabe, busog na. Hindi lang namin kukunan to kasi makain pa yan ba? Yun. Shoutout po muna kami mga kastudyo. Shoutout Paulo Tejero, Jacob Ayan. Shoutout din kay Kuya Jerry Solis, Serious Focus TV, Bisdak Car Vlog, Judeline Caniban, Duna Joshua, Grace Noriega, Elmira Hamlag, Lance Oychuko, Al Joseph Mag-aso, Binji Bumbalis from Cavite. Shoutout din kay Mamili Amparo, Bilya Yungko, at Icon Padin. Yun. So, yun na po lahat yung shoutout mga studio. Yung iba po sa susunod na lang po. Saka itong buong chicken na to, hindi na lang namin kinunan kasi alam namin na, kuhan ba, hindi na maubos ba. Para hindi na makamay namin ba. So, since hindi na kaya, hindi na namin pipilitin pa, no? So, sama na sa amin pala yung isa pala. Huh? Grabe, nakakabusog ko talaga itong manok na itong laki po. 2 piraso lang pala, kayang-kaya. Bali, isang tao, no? Isa. So, yun mga studio, sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin ngayon po. Manok po galing sa Kenny Rogers. So, hanggang dito lang po kami. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye!